Dies irae, dies illa, solvet seculum infabila. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng buong angka namin na palagi pa rin namin pinagkukwentuhan tuwing magkakaroon ng salo-salo sa aming pamilya. Ikatlong yugto. Taong 1999, Dalisay Street, Bacood, Santa Mesa, Manila. Simula na ito ng gamutan. Unang ginawa ni Tito Jerry, tinawag niya ang lahat ng gabay niya para samahan siya sa panggagamot. Pagkatapos niyang tawagin ang lahat ng gabay niya, humingi siya ng basbas sa lahat ng kataas-taasang kaalaman. Nabigyan siya ng sapat na kakayahan para labanan ang lahat ng makakasagupa niya. Gumamit ng orasyon si Tito Jerry na pantawag. Sa salitang manggagamot, ang pantawag ay uri ng salita kung saan tatawagin mo ang nilalang na nagbibigay ng sakit sa iyong pasyente. Wala pang isang segundo, pagpasok nung unang tinawag ni Tito Jerry, tumirik ang mga mata ni Ate Ami. Nagdikit ang mga ngipin nito na para bang nanggigigil. Nagsara ang mga kamay na para bang gustong manapak. Nakapikit lang ito. Pero ang ulo niya ay nakaharap kay Tito Jerry. Gigil na gigil at galit na galit. At ang una nitong sinabi kay Tito Jerry, "Sino ka? Sino ka? Huwag kang magtago sa liwanag. Magpakilala ka. Huwag kang makialam. Makita ka lang namin, isusunod ka namin sa kanya." Dito nagsimula na tawagin si Tito Jerry ng Jering Liwanag. Dahil merong kakayahan si Tito Jerry na silawin ang kung sino mang nakasanib sa katawan ng pasyente niya at itago ang kanyang pagkakakilanlan. Natawa si Tito Jerry sa sinabi ng nakasanib kay Ate Ami. At sinabi niyang, "Marami kayo, di ba? Oh, bakit hindi mo papasukin yung iba? Malay mo, makita niyo ako kapag nagsama-sama na kayo. Para isahan na lang. Sabay-sabay na kayo." Lalong nanggigil yung nakasanib kay Ate Ami at nagwala ito. Pinagsusuntok niya yung lapag ng bahay at hinahagis niya yung mga unan sa kama nila. Nilapitan ito ni Tito Jerry at ipinako. Sa salitang manggagamot, ang salitang ipako ay ang paglalak sa katawan ng may sanib para hindi ito makagalaw. 4 na salita lamang ito at itinatapik sa 2 braso at 2 hita. Ibibigay ko sa inyo yung 4 na acronym. A, S, L, C. Kung merong antingero o manggagamot ang nakikinig sa akin ngayon, alam ko na alam nyo yan. Dahil yan ang unang ginagawa kapag pumasok na yung kalaban sa katawan ng pasyente ninyo. Yung mga nakikinig dyan na nagrurunong-runungan lang, mainam na makinig na lang kayo. Huwag na masyadong bida-bida sa comment section. Medyo masakit sa mata eh. Balik tayo sa kwento. Pagkatapos ipako ni Tito Jerry yung nasa loob ni Ate Ami, galit na galit ito at hindi na siya makakilos. Ang sinabi ni Tito Jerry, "Ano? Papasukin mo na yung iba mo pang kasama. Mamaya pahihirapan na kita. Baka hindi mo kayanin yung mag-isa." Akmang tatakas na sana yung nasa loob ni Ate Ami nang harangan ni Tito Jerry ng palad niya ang ulo nito. At sinabi ni Tito Jerry na, Oo. Saan ka pupunta? Tatakas ka? Hindi ka makakatakas.
Tawagin mo na yung mga kasama mo. Kapag hindi mo tinawag, pupugutan kita ng ulo o hindi kaya pasasabugin kita sa loob niyan. Sumagot yung nasa loob ni Ate Ami ng, "Bakit ka ba nakikialam? Alam mo ba kung anong ginawa nito? Paalisin mo na ako dito! Paalisin mo na ako!" Gustong-gustong umalis nung nasa loob ni Ate Ami. Pero hindi ito pinapayagan ni Tito Jerry. Dahil oras na makaalis ito, magtatago na naman ito at baka ibang elemento naman ang pumalit. Maya-maya pa, biglang nag-iba na naman ang tunog ng boses ni Ate Ami. Para itong dalawang tao na sabay sumisigaw. "Nasisilaw kami! Nasisilaw kami!" Yun ang mga sinasabi nila habang hindi sila makakilos dahil sa pagkakapako. Tinanong sila ni Tito Jerry, "Ilan na kayo dyan sa loob? 3? 4? Huminto sa pagkakasigaw si Ate Ami. At natawa ito. At ang sabi nung nasa loob niya, "Magaling ka, di ba? Hulaan mo kung ilan. Hulaan mo!" Tawa ito ng tawa na halos tumulo na ang laway niya. Sinabihan sila ni Tito Jerry ng, "Piloso po kayo? O sige. Piloso po pala kayo eh. Ididikit ko lang tong kamay ko ha. Saan nyo gusto? Sa braso o sa hita?" Tawa pa rin ng tawa yung nasa loob ni Ate Ami at hindi siya pinapansin. Nag-orasyon si Tito Jerry sa kamay niya. At dahan-dahan niya itong ipinanghiwa sa hita ni Ate Ami. Sumigaw ng napakalakas si Ate Ami na para bang sakit na sakit sila sa ginawa ni Tito Jerry. Napakalakas ng sigaw nito at halos magising ang iba pa naming kapitbahay. May kumatok sa bahay namin at tinanong kung ano ang nangyayari. Yung kapitbahay namin na yon, kung tawagin namin ay Night Rider. Isa kasi siyang NBI noon at panggabi palagi ang duty niya. Binaba ito ni Kuya Melchor at niyayang umakyat sa itaas. Nung makita ni Night Rider yung eksena sa maliit na kwarto, gulat na gulat ito at ang sabi niya ay, "Nako, Jerry Boy, hindi ako makikialam dyan ha. Hindi nasakop ng mga pulis yan eh. Una na ako." Yan yung mga sinabi ni Night Rider nung mga gabing yon. Marahil nagtataka kayo kung bakit sobrang sigaw at sobrang nasaktan yung nakasapi kay Ate Ami. Dahil ang ginamit ni Tito Jerry noong mga oras na yun sa kanya ay ang espada ni Arkanghel. Pinutol niya ang espiritual na hita ng mga mangkukulam na nasa loob ni Ate Ami. Halos umiyak na ang mga ito at nagmamakaawa kay Tito Jerry. Napaalisin sila at pagagalingin na nila si Ate Ami. Hindi naniwala si Tito Jerry sa mga ito. Dahil alam ni Tito Jerry sa sarili niya na hindi pa yun ang pinakapinuno nila. Ayon kasi sa obserbasyon ni Tito Jerry, yung mga mahihinang nakapaligid lang kay Ate Ami ang napapasok niya. Kumbaga, parang yung mga guard lang. At yung mga pinakapinuno ay nagtatago lang sa dilim. Tumagal ng 2 oras ang pag-uusap nila. Hindi pa rin napapapasok ni Tito Jerry yung pinaka nagbibigay ng sakit. Hindi dahil sa hindi niya makita yon, kundi sa dami ng nakaabang na gustong pumasok sa katawan ni Ate Ami. Isang mali lang
at ibang elemento ang maaaring makapasok doon. Kaya ang ginawa ni Tito Jerry, sinarado niya ang iba pang bahagi ng katawan ni Ate Ami na pwedeng pasukan ng mga elemento. Dinasala ni Tito Jerry ang magkabilang kamay niya. At habang nakasapi pa yung mga nasa loob ni Ate Ami, itinutok ni Tito Jerry ang mga kamay niya sa noo ni Ate Ami. Ang sabi niya ay, "Bibigyan ko na ng babala yung gumagawa nito. Alam ko nanonood ka sa ginagawa ko ngayon. Pasensyahan tayo. Itong mga nasa loob ni Ami, babalatan ko ng buhay." Ipinatong niya yung dalawang kamay niya sa noo ni Ate Ami ng magkadikit. At dahan-dahan niyang pinaghihiwalay yung kamay niya mula noo hanggang talampakan ni Ate Ami. Napakalakas ng sigaw niya nung gabing yun. Halos takpan na ng una ni Kuya Melchor ang mukha ni Ate Ami. Dahil talagang nakakabulabog na siya ng mga kapitbahay. Ang ginamit ni Tito Jerry para balatan yung mga nakasapi kay Ate Ami ay ang tinatawag na itak ni Atardar. Baka sabihin nyo nag-iimbento ako ng pangalan. Merong Google dyan. Sikat ito na ginagamit ng mga antingero o manggagamot kapag pinapahirapan nila ang mga nakasapi sa pasyente nila. At isa ito sa mga pangunahing gamit ng Samahang Haring Bakal. Kilala at nirerespeto ang Samahang Haring Bakal pagdating sa pagpapatunay na totoo ang mga agimat at mga buhay na salita. Balik tayo sa kwento. Pagkatapos gawin niyo ni Tito Jerry kay Ate Ami, bigla na lang itong nawala ng malay. Pinatunog ni Tito Jerry ang mga daliri niya at nagsalita ng, "Balik!" Biglang huminga si Ate Ami papasok. At nagtanong siya ng kung ano ba ang nangyari. Uhaw na uhaw ito at humingi ng tubig kay Kuya Melchor. Pagkainom niya ng tubig, tinanong siya ni Tito Jerry ng, "Ano bang nangyari, Ami? Bakit galit na galit sa iyo yun?" Blanko pa ang isip ni Ate Ami at inaalala niya kung bakit ngayon galit na galit sa kanya. Hindi naman niya yung kilala. Pinagtagpi-tagpi niya yung mga nangyari sa kanya noong nakaraang linggo. At biglang pumasok sa isip niya yung babae at binatang kumuha ng kanin baboy, yung sinabi ng lolo ko tungkol doon sa mga duwende sa ilalim ng lababo. At doon niya nilahad ang lahat ng kwento kay Tito Jerry, sa tatay ko, kay Johnny, at kay Kuya Melchor. Marahil naglalaro sa isipan ninyo ngayon kung ilan at kung sino-sino ba talaga ang nagbibigay ng sakit kay Ate Ami. Marami pang kapanapanabik na eksena ang yugtong ito. May mga iilan din kaming makikilalang nilalang na nasa kabilang dimensyon. At sa susunod na yugto, malalaman nyo na kung sino ang tumulong sa mangkukulam para makapasok sa loob ng bahay ng tita ko. Kaya manatili kayong nakaantabay para masubaybayan ninyo ito. Buksan muna natin ang ating mga isipan habang tayo ay nakikinig. Palawakin at unawain ang bawat eksena. Medyo magiging seryoso muna tayo sa mga paparating na kwento. Dahil halos lahat ng karakter dito ay nasa kabilang buhay na. Mainam na alayan din natin sila ng dasal pagkatapos ninyong makinig sa kwento ko. Maiksing dasal lang ang hihingin ko. Yun lang. Maraming salamat.